researchers, and all medical professionals who seek to heal and help those affected and who put themselves at risk in the process. May they know your protection and peace. Be with the leaders of all nations. Give them the foresight to act with charity and true concern for the well-being of the people they are meant to serve. Give them the wisdom to invest in long-term solutions that will help prepare for or prevent future outbreaks. May they know your peace as they work together to achieve it on earth. Whether we are home or abroad, surrounded by many people suffering from this illness, or only a few, Lord Jesus Christ, stay with us as we endure and mourn, persist and prepare. In place of our anxiety, give us your peace. Lord Jesus Christ, heal us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Prayer for our OFW. Lord Jesus, we put ourselves at the foot of your holy cross with Our Lady of the Rosary of Manaoag, as we acknowledge that we are nothing without you, and by your death you have redeemed the world. We believe in faith that nothing is impossible with you. We lift up to you our OFW listeners all over the world, whom we offer our prayers and every Holy Mass from the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Lord, words cannot describe and express what they are sacrificing in order to have a better chance in life. Lord, redeem them of all their pains, trials, and persecutions as they are working in a foreign land for people that are complete strangers to them. Shield them with your most precious blood that flows from your sacred heart. Protect them from any harm and abuses that they may face as they continue their journey in life. We beg for your mercy and divine love, for they are far away from their families, loved ones, and friends. They miss our home that is causing heartaches and loneliness, that they are at a loss on what to do. Grant them the power and strength from the Holy Spirit to succeed and to be blessed in this chapter and mission in their life. Guide, inspire, and lead them to believe in faith that you will never forsake nor abandon them in their hours of need. Be with them always, especially for those OFW who are staying in places where they are not allowed to worship and pray for you. Make their bodies, minds, and spirit be your temple. Our Lady of the Rosary of Manaoag, you are always sensitive to their needs. You know what is in their minds, heart, and their condition in life. We love you as we ask you to cover them, their families, loved ones, and friends with your mantle of love and protection. We ask all of this in the name of Jesus through the intercession of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Amen. Prayer for priests. O Almighty Eternal God, look upon the face of your Son, and for love of him who is the eternal High Priest, have pity on your priests. Remember, O most compassionate God, that they are but weak and frail human beings. Stir up in them the grace of their vocation, which is in them by the imposition of the bishop's hands. Keep them close to you,
lest the enemy prevail against them, so that they may never do anything in the slightest degree unworthy of their sublime vocation. O Jesus, I pray for your faithful and fervent priests, for your unfaithful and tepid priests, for your priests laboring at home or abroad in distant mission fields, for your tempted priests, for the lonely and desolate priests, for your young priests, for your dying priests, for the souls of your priests in purgatory. But above all, I commend to you the priests dearest to me, the priest who baptized me, the priests who absolved me from my sins, the priests at whose masses I assisted, and who gave me your body and blood in Holy Communion, the priests who taught and instructed me, or helped me and encouraged me, all the priests to whom I am indebted in any way. Oh Jesus, keep them all close to your heart and bless them abundantly in time and in eternity. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Hi, my dear friends. If you wish to watch us live, you can go on to Facebook and look for Manaoag Dominican Radio. Watch us live on Facebook. Thank you very much. 102.7 Manaoag Dominican Radio.
I'm no longer in the cold. And yeah, I leave you there when I feel satisfied. I like to thank you every day, not only when I feel this way. No, I've never known a man who'd give his life for sinners like me. And yet because he loves us so, he's promised us eternity. And we can have that promise and peace if we have faith and just believe. Teach me to trust in you with all of my heart, to lean not on my own understanding, 'cause I just forget. You won't give me what I can't bear. Take me out of the dark, my Lord, 'cause I don't wanna be alone. Take me out of the dark, my Lord, I don't wanna be there. No, no, my Lord. Teach me to trust in you with all of my heart, to lean not on my own understanding, 'cause I just forget that you won't give me what I can bear. Take me out of the dark, my Lord, out of the dark, my Lord, 'cause I don't wanna be alone. I don't wanna be there no more. May your glory be yours, my King, my Lord. Heavenly Father, I appreciate you. Heavenly Father, I appreciate you. I love you, adore you, I bow down before you. Heavenly Father, I appreciate you. Son of God, what a wonder you are. Son of God, what a wonder you are. You cleansed me from sin, sent your spirit within. Son of God, what a wonder you are. Holy Spirit, what a comfort you are. Holy Spirit, what a comfort you are. You lead us, you guide us, you live right inside us. Holy Spirit, what a comfort you God is so good. God is so
music like this. Salamat po, Panginoon. Salamat sa dakila mong hangarin sa akin. Buksan ang puso at mga mata sa biyayang sa tinulong niya kahit iba't iba, isang pamilya. For we are pilgrims, we're a people of hope. We are pilgrims, we are called by the Lord. We seek God's promise, we seek God's peace. Number 1 radio station. 102.7. Lagi
my hope is found. He is my light, my strength, my song. This cornerstone, this solid ground, firm through the fiercest drought and storm. What heights of love, what depths of peace, when fears are stilled, when striving cease. My comforter, my all in all, here in the love of Christ I stand. In Christ alone, who took on flesh, fullness of God in helpless babe, this gift of love and righteousness, born by the ones he came to save, till on that cross that Jesus died, the wrath of God was satisfied for every sin on him.
Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa Himpapawid. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Our time now is 12 high noon. Let us now have our time check prayer. Ang anghel ng Panginoon ay nagbalita kay Santa Maria. At siya'y naglihi nilalang ng Espiritu Santo. Abaginong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Narito ang alipin ng Panginoon. Maganap nawa sa akin ayon sa wika mo. Abaginong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. At ang Berbo ay nagkatawang tao. At nakipamayan sa atin. Abaginong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ipanalangin mo kami, Santang Ina ng Diyos, nang kami maging dapat makinabang sa mga pangako ni Kristo. Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, kasihan nawa ang aming mga kaluluwa ng iyong mahal na grasya, at yayamang dahilan sa pamamagitan ng anghel ay nakilala namin ang magkakatawang tao ni Jesucristong anak mo, pakundangan sa mahal na sakit at pagkamatay niya sa krus. Pakinabangin mo kami ng kanyang pagkabuhay na muli sa kaluwalhatian sa langit sa pamamagitan ni Jesucristo ring Panginoon namin. Siya nawa. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen. Let us pray the Oratio Imperata. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts, that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all, and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, Pray for us. Saint Raphael the Archangel, Pray for us. Saint Roch, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Ang Santo Rosario, sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sumasampalataya ako
sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristong iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may 3 araw, nabuhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulat paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na magmuli ng mga nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa, para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Ang misteryo ng tuwa. Ang unang misteryo ng tuwa ay ang pagbati ng anghel sa mahal na birhen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa, para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat,
at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang pangalawang misteryo ng tuwa ay ang pagdalaw ng Birheng Maria kay Santa Isabel. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa, para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang pangatlong misteryo ng tuwa ay ang pagsilang sa mundo ng anak ng Diyos. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang pang-apat na misteryo ng tuwa ay ang paghahain sa templo ng anak ng Diyos. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya,
Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang panglimang misteryo ng tuwa ay ang pagkakakita kay Jesus sa templo ng Jerusalem. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos,
Ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Aba po, Santa Mariang Hari, Ina ng awa, ikaw ang kabuhayan at katamisan. Aba, pinananaligan ka namin, ikaw nga ang tinatawagan namin. Pinapanaw na taong anak ni Eva, ikaw rin ang pinagbubuntungang hininga namin ng aming pagtangis dini sa lupang bayang kahapis-hapis. Ay aba, pintakasi ka namin, ilingon mo sa amin, ipakita mo sa amin ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, maawain, maalam, at matamis na Birhen. Ipanalangin mo kami, Santang Ina ng Diyos, nang kami ay maging dapat makinabang sa mga pangako ni Jesucristong Panginoon. Manalangin tayo. O Diyos, na ang bugtong na anak ay nagkatawang tao, namatay at muling nabuhay, upang kamuhin para sa amin ang gantimpalang walang hanggang kaligtasan. Ipagkaloob mo na sa pamamagitan ng pagdidili-dili namin ng mga misteryo ng kabanal-banalang rosaryo ng Birheng Maria, na mata mo ang kanilang mga ipinangangako, alang-alang din kay Kristong Panginoon namin. Amen. Sumapayapa nawa ang kaluluwa ng mga yumao sa grasya ng Panginoong Diyos. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
understanding the Rosary. The Rosary is a meditative prayer. The Rosary is often attacked as a prayer that leads to rattling or as a prayer that is boring, as they say. It is always the same. Behind such a criticism is a gross misunderstanding. It is true that the external form is always the same, the repetition of the Hail Mary, and to think about the words we pronounce would be truly boring. But this is not the way the Rosary should be prayed. We should come to a quiet and peaceful meditation about the words, or even better, about the mysteries. This meditative character has been again and again emphasized. Already, the Bull of Pope Pius V, dated September 17, 1569, in which the Pope approved the present form of the Rosary, mentions that the meditation on the mysteries is essential for the gaining of the indulgences attached to this prayer. To facilitate meditation, the Rosary offers two important helps. The first one is the tranquil succession of Hail Marys. It is kind of a blessed monotony which should lead us to an external quietness. We are not always confronted with new thoughts and words which demand our attention, but we are set free to concentrate fully on the meditation. The second one are the prayer beads, which are a help to involve also our body in this prayer. The fingers proceeding from one bead to the other in regular intervals are apart and help to come to calmness of the whole person, and in this way they contribute to an atmosphere of meditation. Like in any prayer and meditation, it is important to emphasize the life dimension. We do not meditate for meditation's sake, but considering what God did for us and how much He loved us, we cannot help but get affected by it. Our lives must be shaped and changed by the contemplation of our God, who became so much involved with men. As He reached out to us, must we reach out to others. It is again Adolf of Essen who pronounced this very clearly by writing that everybody praying the Rosary must make a serious effort to imitate the life of Jesus. The Rosary devotion must lead us to put the prayer in practice. It is an imitation of Christ, not in book, but in prayer form. And for more understanding of the Rosary, tune in into this station of the angels. 102.7 Manawag Dominican Radio. You have Manawag Dominican Radio FM. Kasama natin to. Dominican Radio, in cooperation with TheFranciscanRadio.org, brings you the Saint of the Day. This is Saint of the Day for March 28th from the Franciscans in St. Anthony Messenger Press. Today we celebrate St. Hessius of Jerusalem. Not only is the name of today's saint a bit hard to pronounce and spell, it's also difficult to learn about such a modest and gentle man who lived in the 4th and 5th centuries and who was better known in the Russian Orthodox Church. The birth date of Hessius is unclear, but we know that he was a priest and monk who wrote a history of the Church, unfortunately lost. He also wrote about many of the burning issues of his day, including the heresy of Nestorianism, which held that there were two separate persons in Jesus, one human, one divine, and the heresy of Arianism, which denied the divinity of Christ.
Some of his commentaries on the books of the Bible, as well, along with meditations on the prophets and homilies on the Blessed Virgin Mary, still survive. It's believed Hessius delivered Easter homilies in the Basilica in Jerusalem, thought to be the place of the crucifixion. His words on the Eucharist, written centuries ago, speak to us today. Keep yourselves free from sin so that every day you may share in the mystic meal. By doing so, our bodies become the body of Christ. Hessius died around the year 450. There's more about the saints, along with inspiration and Catholic resources, at our website, franciscanradio.org. From the Franciscans and St. Anthony Messenger Press, this is Saint of the Day. Good afternoon, everyone. Have a blessed day ahead. Here in Manawag Dominican Radio, may kasama ka. Manawag Dominican Radio. And now back to the music. How does doubt slip in so silently? And why does condemnation come so naturally? Why do I still get the best of me? Loving so little and living so selfishly. When all I wanna do is give this life to you. And all I wanna do is give this life to you. All I wanna do is give this life to you. And let your will be done till it's all I wanna do. And what have I been given by your grace? Will I come to understand this mystery I embrace? Make of me a new creation now. Fill me with all you are and be all I am somehow. 'Cause all I wanna do is give this life to you. All I wanna do is give this life to you. All I wanna do is give this life to you. And let your will be done till it's all I wanna do. Faith so fragile, reaching for your hand. All I wanna do is give this life to you. Oh, all I wanna do is give this life to you. All I wanna do is give this life to you. And let your will be done till it's all I wanna do. And let your will be done till it's all I wanna do. Kasama natin to. Okay, let's have some fun and laughter. Our story is about
you are the hands of Christ. During the last World War, the Americans entered a badly battered Italian village, just vacated by the retreating German army. This was a typical Italian village built around a piazza, with the church on one side and the town hall on the other side. Inside the church, people had mounted a statue of Christ the Worker. During the general destruction, this statue had fallen from its pedestal and was broken to 1,000 pieces. To boost the morale of the people, the soldiers reconstructed the statue piece by piece. They glued it together with the exception of the two hands. These were so badly crumbled that they were beyond repair. In place of the hands, one of the soldiers, a Catholic who truly understood his fate, made a plaque or karatula or señales on which he inscribed the following: "You are the hands of Christ." Ano pong lesson ang ating matatagpuan at mapupulot sa kwentong ito? When you have the chance to visit this church, you can still see Christ's outstretched arms without the hands. But the plaque is there with the words which tell us what it means to be a Catholic. Physically, Christ is no longer with us, but his work of evangelizing goes on, and it goes on and through it for us. We are the hands of Christ. So sana po ito ang ating gawin. Tayo maging kamay ni Kristo, na tayo ay marunong makidamay. So yun po ang hamon sa atin sa evangelization at saka sa discipleship, na tayo po ay magpalaganap. Totoo po, si Jesus ay patay na. Of course, siya po ay nabuhay na magmuli, pero nasa langit na at tayo ang kanyang iniwan dito sa mundong ito. Tayo mga Kristiyano. Kaya nga po tayo ay mga Kristiyano sapagkat tayo ay hindi lang tagasunod ni Kristo, tayo ay ang kanyang kasangkapan dito sa mundo. Ikaw ang kamay ni Kristo, ikaw ang paa ni Kristo, ikaw ang mata ni Kristo, ikaw ang tenga ni Kristo. Dapat maging makakristo tayo at ipamahagi natin si Kristo sa iba sa pamagitan ng ating pag-iisip, sa ating mga gawain, sa ating ugali, at doon makikilala si Kristo dahil nga tayo ang kanyang kasangkapan, tayo ang kanyang mga kamay sa mundong ito. If you want to change the world, change your mindset. To change your mindset, change your perspective. To change your perspective, change what you are listening to. Listen to Manawag Dominican Radio, 102.7 FM. Climb and long-eared rabbits run. With this bunch, I have a hunch we'll have fantastic fun. Hyenas laugh at the tall giraffes, skinny legs and neck. While toads amuse the kangaroos with leapfrog up on deck. Noah and his floating suit sail the ocean 2 by 2, and the elephant
ko, Yahweh, makapagkaisang loob sa inyo ng lubusan at taimtiman. Hangarin ang puso ko, Yahweh, makapagkaisang loob sa inyo ng lubusan at taimtiman. Mapalad siyang hindi naakit ng masama sa palalong buhay di mapariwara. Kayo'y nais niyang kapisan at tinig niyo'y laging hanap. Galak niya kayo ay matagpuan gabi at araw. Yahweh, makapag-isang loob sa inyo ng lubusan at taimtiman. Katulad niya'y lunti ang punong nakatanim, katabi ng umaagos na batis. Ang bawat niyang mithiin, ang bawat niyang gawain, nagtatagumpay, nagbubunga ng kapayapaan. Yahweh, makapagkaisang loob sa inyo ng lubusan at taimtiman. Hangarin ng puso ko, O Yahweh, ng buhay ko, masumbungan ka sa sangnilikha ng habang buhay. Yahweh, makapagkaisang loob sa inyo ng lubusan at taimtiman. Hangarin ng puso ko, Yahweh. Hangarin ng buhay ko, Yahweh. Magkaisa ang loob ko sa inyo. Ask and you shall receive, seek and you shall find. Knock, it shall be opened, the goodness of the Lord. For the one who asks receives, the one who seeks shall find. The one who knocks will enter and see the face of God. Come to me, all you weary,
life, what to eat or wear. Is not your life for greater things? Is not your life for those? Seek the one who knows your need, and all things will be yours. Worry not of tomorrow, let tomorrow find his way. Come to me, all you weary. I will refresh you, learn from me. My yoke is easy, my burden light. Our time now is 1 o'clock in the afternoon. Let us now have our time check prayer. Inaanyayahan ko po kayo na samahan ninyo ako sa panalangin sa oras na ito. Panalangin ng isang kasambahay. Mapagmahal naming Ama, sa iyong tulong at pagsusubaybay, ako umaasa. Lubin mong matupad ko ng maayos ang mga gawaing bahay na kaatang sa akin. Biyayaan mo ako ng sipag, lakas ng katawan at tiyaga sa araw-araw upang maibigay ko ang paglilingkod na inaasahan sa akin. Luwin mo rin, kilalanin at igalang ng aking mga pinaglilingkuran ang aking mga karapatan bilang isang tao at bilang isang anak ng Diyos. Bigyan ako ng panahon ng pagpapahinga at unawain kapag ako'y nagkukulang. Mahirap ang aking kalagayan, Panginoon, sapagat nakikipamuhay ako sa mga taong hindi ko kapamilya. Kaya huwag mo akong pabayaan. Samo at dalangin ko sa iyo na gawin mo silang makatarungan, mahinahon at mabait sa pakikipag-ugnayan sa akin at sa iba pang mga kasama namin. Pagpalain mo ako upang sa tamang panahon maranasan ko rin ang isang mas maayos at maginhawang buhay. Sa ngalan ni Jesus. Amen. This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour. A person with big dreams is more powerful than the one with all the facts. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Holy Rosary of Manawag. Kayo po ay nakikinig sa binhi ng buhay. Nais po naming ibahagi sa inyo ang bunga ng aming mga pagninilay sa Ebanghelyo ngayong ika-22 ng Marso, ika-4 na linggo sa Kwaresma. A reading from the Holy Gospel according to John. As Jesus walked along, he saw a man who had been blind from birth. His disciples asked him, "Master, was he born blind because of a sin of his or of his parents?" Jesus answered,
Neither was it for his own sin, nor for his parents' sin. He was born blind, so that God's power might be shown in him. While it is day, we must do the work of the one who sent me. For the night will come, when no one can work. As long as I am in the world, I am the light of the world. As Jesus said this, he made paste with spittle and clay, and rubbed it on the eyes of the blind man. Then he said, "Go and wash in the pool of Siloam." This word means sent. So the blind man sent and washed and came back able to see. His neighbors and all the people who used to see him begging wondered. They said, "Isn't this the beggar who used to sit here?" Some said, "He is the one." Others said, "No, but he looks like him." But the man himself said, "I am he." Then they asked him, "How is it that your eyes were opened?" And he answered, "The man called Jesus made a mud paste, put it on my eyes, and said to me, 'Go to Siloam and wash.' So I went and washed, and I could see." They asked, "Where is he?" And the man answered, "I don't know." The people brought the man who had been blind to the Pharisees. Now it was a Sabbath day, when Jesus made mud and opened his eyes. The Pharisees asked him, "How did you recover your sight?" And he said, "He put paste on my eyes, and I washed, and now I can see." Some of the Pharisees said, "That man is not from God, for he works on the Sabbath." But others wondered, "How can a sinner perform such miraculous signs?" They were divided, and they questioned the blind man again. "What do you think of this man who opened your eyes?" And he answered them, "He is a prophet." After all this, the Jews refused to believe that the man had been blind and had recovered his sight. So he called his parents and asked them, "Is this your son? You say that he was born blind. How is it that he now sees?" The parents answered, "He really is our son, and he was born blind. But how it is that he now sees, we do not know. Neither do we know who opened his eyes. Ask him. He is old enough. Let him speak for himself." The parents said this because they feared the Jews, who had already agreed that whoever confessed Jesus to be the Christ was to be expelled from the synagogue. Because of this, his parents said, "He is old enough. Ask him." So a second time the Pharisees called the man who had been blind, and they said to him, "Tell us the truth. We know that this man is a sinner." He replied, "I don't know whether he is a sinner or not. I only know that I was blind, and now I see." They said to him, "What did he do to you? How did he open your eyes?" He replied, "I have told you already, and you would not listen. Why do you want to hear it yourself? Why do you want to hear it again? Do you also want to become his disciples?" Then they started to insult him. "Become his disciple yourself. We are disciples of Moses. We know that God spoke to Moses. But as for this man, we don't know where he comes from." The man replied, "It is amazing that you don't know where the man comes from, and yet he opened my eyes. We know that God doesn't listen to sinners, but if anyone honors God and does his will, God listens to him. Never since the world began has it been heard that anyone opened the eyes of a person who was born blind. If this man were not from God, he could do nothing."
They answered him, "You were born a sinner, and now you teach us." And they expelled him. Jesus heard that they had expelled him. He found him and said, "Do you believe in the Son of Man?" He answered, "Who is he, that I may believe in him?" Jesus said, "You have seen him, and he is speaking to you." He said, "Lord, I believe." And he worshipped him. Jesus said, "I came into this world to carry out a judgment. Those who do not see shall see, and those who see shall become blind." Some Pharisees stood by and asked him, "So we are blind?" And Jesus answered them, "If you were blind, you would not be guilty. But you say, 'We see.' This is the proof of your sin." Bakit pa tayo magsasabi ng katotohanan? Sa mundo natin ngayon, kailangan pa bang malaman o sabihin ang katotohanan? Importante pa ba ito? Minsan, hindi handa ang tao na tanggapin o marinig ang katotohanan. Bagamat nakikinig sila, pero pinipili lang nila ang gusto nilang pakinggan. Mahirap minsan ang pagtanggap ng katotohanan at pagbigay ng katotohanan sa iba. Bakit? Kasi iba ang paniniwala niya at ang paniniwalang ito ay nakaugat na sa puso niya. Kaya mahirap hilahin ito sapagkat sa tuwing hinihila natin ito na parang halaman, nasasaktan siya at ayaw nating masaktan. May takot din tayo na baka pag hinila natin ito, hindi nila kakayanin at baka ikamatay pa nila. Kung kaya't hinahayaan lang natin at patuloy tayong pinubulag ng kasinungalingang ating pinaniniwalaan. Ito ang eksena sa ating ebanghelyo ngayong linggo. Ayaw tanggapin ng mga Pariseyo ang katotohanang si Kristo nga ang anak ng Diyos, ang siyang magliligtas sa tao. Pinagaling ni Kristo ang isang bulag at nung nakita ito ng mga Pariseyo at ng ibang tao na hindi naniniwala, pilit nilang sinasabi na sa demonyo yung ginawa niya. Hindi naman daw talaga siya Diyos at hindi naman daw talaga sa Diyos ang pinagmumulan ng kapangyarihan ni Jesus. Ayaw nilang tanggapin ang katotohanan at gusto lang nilang magbulag-bulagan at mamuhay sa kasinungalingan. Bakit? Dahil takot sila at may sarili silang paniniwala. Sa pagsunod nila sa batas na ibinigay sa kanila ni Moises, akala nila yun lang ang katotohanan. Yun lang, wala nang iba. Sinara nila ang kanilang mga mata, ang kanilang mga puso't isipan sa mga katotohanang dadating pa lamang. Tayo ba, anong mga pagkakataon na natakot tayong harapin at tanggapin ang katotohanan? Kung tayo ay nakakaranas ng pagkabigo, hindi natin natatanggap ang katotohanang may kahinaan din tayo. Nagkakamali din tayo, kaya tayo nasasaktan lalo. Sa mundo natin ngayon, napakaraming kasinungalingan ang ating nakikita, naririnig o nababasa. Napakahirap tingnan kung alin sa kanila ang totoo, at marami sa atin ang hindi pinagsisikapang alamin ang totoo. Tanggap na lang tayo ng tanggap. Sa ating lipunan ngayon, maraming naghihirap, marami ang nasasaktan sapagkat pinagkakait sa marami ang katotohanan. Sa tingin ko, ang solusyon lang sa lahat ng mga kasinungalingang ito ay si Jesus, sapagkat sinabi niya, "I am the way, the truth, and the life." Kapag siya ay ating pinaniniwalaan
at ginawang modelo ng buhay. Walang kasinungalingang makakasakit ng ibang tao. Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Holy Rosary of Manaoag, kami po ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Naway patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal. Hanggang sa susunod po na linggo, dito sa binhi ng buhay. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manaoag. Announcement. Dear brothers and sisters, as directed by the authorities and as an exercise of our social responsibility and practice of charity to our neighbors, Holy Masses at the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag will be celebrated without the congregation. Nonetheless, Holy Masses will be available to the faithful through live streaming. These Masses will be aired at 6 o'clock and 11 o'clock in the morning and 5 o'clock in the afternoon. Sunday, Masses will be aired on the following hours: 8 o'clock, 9 o'clock, 11 o'clock in the morning, and 12 high noon, as well as 4 o'clock and 5 o'clock in the afternoon. During this period, we suggest that the faithful remain in the safety of their homes. Be not afraid, for I am the Lord your healer. Maraming salamat po. Atin pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manaoag. 102.7 Manaoag Dominican Radio. Kasama natin to. Destiny.
Mama. God bless you. Atin pong pakinggan ang isang kwento sa Biblia ni Kasamang Cool. Ang pangako ng Diyos kay Zacarias. Hango sa libro ng Lucas, Kapitulo 1, versikulo 5 hanggang 25. May isang saserdoteng nagngangalang Zacarias. Ang pangalan ng kanyang asawa ay si Elizabeth. Kapwa sila mga kaibigan ng Diyos at sila'y maligaya. Nalalaman nilang ipinangako ng Diyos na kanyang ipapadala ang kanyang anak upang maging tagapagligtas nila. Isang bagay lamang ang ikinalulungkot nila. Sila'y walang anak. Madalas silang nananalangin ngunit hindi pa rin sila binibigyan ng Diyos ng anak. At ngayoy matatanda na sila. Isang araw, si Zacarias ay pumasok sa dakong banal na templo upang magsunog ng kamangyan. Ang mga tao ay nagsisipanalangin sa labas. Walang ano-ano'y lumitaw ang isang anghel ng Panginoon at ito'y tumayo sa gawing kanan ng altar. Natakot si Zacarias pagkakita niya sa anghel. Ngunit sinabi ng anghel, "Huwag kang matakot, Zacarias. Dininig ng Diyos ang iyong panalangin. Ang iyong asawa ay magkakaanak ng isang dakilang mangangaral at ihahanda niya ang mga tao sa pagdating ni Jesus." Sinabi ni Zacarias, "Ngunit paano ko malalaman kung totoo nga ang iyong sinasabi?" Sumagot ang anghel, "Ako'y si Gabriel. Isinugo ako ng Diyos upang sabihin sa iyo ang magandang balitang ito. Sapagkat hindi mo ako pinaniniwalaan, ikaw ay mapipipi hanggang sa araw na mangyari ang mga bagay na ito." At umalis na ang anghel. Ang mga tao ay nangaghihintay kay Zacarias. Nagtataka sila kung bakit napakatagal niya sa loob ng templo. Paglabas ni Zacarias, nais sana niyang basbasan ang mga tao, ngunit hindi siya makapangusap. Napag-alaman ng mga tao na may katakatakang bagay na nangyari. Pagkatapos ng kanyang gawain, nagbalik na si Zacarias sa kanyang tahanan. Hindi nagtagal at naglihi ang kanyang asawang si Elizabeth. Noon naniwala si Zacarias sa sinabi ng anghel. Sila ni Elizabeth ay maligayang naghintay sa katuparan ng pangako ng Diyos. At yan po mga kasama ang isa na namang kwento sa Biblia na pinamagatang Ang Pangako ng Diyos kay Zacarias. Hango sa libro ng Lucas, Kapitulo 1, versikulo 5 hanggang 25. Abangan muli bukas ang isa na namang kwento sa Biblia. Ito po muli si Kasamang Cool. 102.7 FM Manawag Dominican Radio joins the world in the observance of Lenten season. Hold me gently when
Association of Religious Men and Women in the Archdiocese of Lingayen Dagupan, in cooperation with Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, brings you the program Ang Forever Ko sa Diyos, the program that shares to our listeners the story of calling, missionary experiences, hope and dreams. Every Saturday and Sunday, Ang Forever Ko sa Diyos, Ang Forever Ko sa Diyos. O sinasadya mong di pansinin. Isang mapagpalang Sabado po ng hapon ang sumainyo at naway matanggap natin ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoon saan man tayo naroroon. At medyo nag-iisa tayo ngayong araw na ito. Maski nag-iisa, nandyan naman po kayo, kaya hindi po ako nalulungkot. At alam kong may dahilan kung bakit ako naririto at nandyan kayo para pasalamatan, purihin at paglingkuran ang ating Panginoon sa ating maliit man na kakayahan. At ito pong araw na ito ay dededicate natin sa ating Inang Maria. Okay, so sa Sabadong ito ay ang dispiras ng kapistahan ng Our Lady of the Rosary of Manawag. So Sunday ay isang napakalaking piyesta. So magdadasal muna po tayo at hihilingin natin ang gabay ng ating Inang Maria upang mapalapit tayong lalo sa kanyang anak na si Jesucristo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Diyos, Amang mapagmahal, lukubin mo kami ng iyong mapagpalang pagmamahal at bendisyon. Ama, Anak at Espiritu Santo, ikaw naway lagi naming isipin. Ikaw naway lagi naming purihin. At ang iyong inspirasyon nawa ang siya lagi naming magawa. Katulad ni Maria, nang nagwikay, ako'y abang alipin ng Panginoon, maganap nawa sa akin ang kalooban mo. Gawin mo po kaming masunurin, busilak na kalooban, mapagmahal, at makita at maramdaman ang pagmamahal mo saan man kami pumunta, sino man ang aming mga kasama. Itinataas po namin ang aming mga kapatid na nakikinig ngayon. Ano man ang kanilang kalagayan, ipadama mo po ang iyong pagmamahal at saan man sila naroroon. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Once again, isang mapagpalang hapon po ang sumainyo at naway saan man kayo naroroon, makita, maramdaman, at ma-experience ang pagmamahal ng ating Panginoon. Napakabilis po ng panahon. At October na po, ilang buwan na lang, aba, Pasko na. Ayan. Pero hindi muna po ang Pasko ang ating ipagdiriwang ngayon. Ano po? At ina-advance ko lang. Ina-advance ko lang. Dito kasi sa Pilipinas, September pa lang, naku, Christmas song na po ang naririnig sa mga malls. Anyway, tayo po ngayon maghahanda pa sa ilang ordinary days, ordinary weeks, ordinary Sunday ang ating ipagdiriwang. At makakaya pa. So, gagawin natin na talagang iahandaan natin ang ating mga sarili sa pagdating ng ating Panginoon. At yun yung panahon ng Adbyento muna bago tayo pupunta sa Pasko. Ayan. Okay. Babatiin muna po natin ang lahat ng mga nagdiwang noong piyesta ni Saint Therese. Saint Therese of Child Jesus. Di po ba napakagandang piyesta na pinagdiwang natin? Alam ko marami ang mga deboto kay Santa Teresa. Ako din po, noong bago ako magmadre,
si Santa Teresa, our child Jesus, siya po ay lagi kong tinatawagan at pintakasi. Sabi ko, ano bang gagawin ko? Gusto ko ring magmadre pero bata pa daw ako. So doon, 12 years old. Tapos naging 16 years old ako ng high school na. Ayaw po akong tanggapin. At nung nakapasok na ako sa 18, ayan, sabi ko, eto na. St. Therese nga noon, if I'm not mistaken, ilang taon ba siya? 12 or 15 or 14, something like that. Bata lang po siya nung pumasok siya. Anyway, so, itong pong kapistahan na pinagdiwang natin noong Lunes ba yun? Yes, yung kay St. Therese. Ayan. Yung kapistahan ni St. Therese of Child Jesus. Di po ba pati na yung ebanghelyo noon tungkol sa mga bata. Yan. Si St. Therese po of Child Jesus ay naging patrona ng mga simple at mga maliliit na bagay. Pagkatapos, sinundan po siya ng araw na talagang natatangi din ay ang kapistahan ng mga guardian angels. Pero bago yung kapistahan ng mga guardian angels, if I'm not mistaken, noong September 28 or 29 ba yun? O sige, 28 po yata. Yung mga kapistahan ng Archangel, 29. Archangel, Saint Michael, Saint Gabriel, Saint Raphael. Mukhang pinalilibutan ako ng mga angel, kaya sila yung naalala ko. At malaki ang aking debosyon kay Saint Michael. Napakaganda po ng ng prayer niya. Kaya lang, di ko nadala yung mga prayers niya. Anyway, so yung mga archangel, sino nga ba yung mga archangel sa ating buhay? Sino nga ba yung mga angels? Sino ba yung mga guardian angels natin? At alam ko po na si Saint Therese ay isa din siya sa mga patrona na mayroong siyang matinding pagmamahal o malasakit o paghanga o sabihin natin pintakasi ang mga anghel at mga anghel de la guardia niya. Mamaya dadasalin ko po yung prayer to Saint Michael at saka yung prayer to guardian angel. Yan. Pagbati muna po tayo. Gusto ko pong batiin ang lahat ng mga handmaids of charity of Saint Vincent de Paul na nandiyan kami sa David Mangaldan. Kasama ko po sina Sister Rina Diwa at sina Sister Ruth Molon. At gayon din po sa aming mga communities dyan sa Quezon City, San Antipolo, sa Tagaytay, Cavite, sa Aklan at sa iba pang lugar. Ayan. Binabati ko rin po ang aming mga kaparishioners ng Our Lady of Miraculous Medal Parish. Magpepiesta po tayo sa November 27, mga taga Miraculous Medal. Babatiin ko po ang aming mga masisipag na mga katikista from Alitaya. Teka, nakakalimutan ko ata kung ilan ang barangay namin. Alitaya, Amansabina, Benlag, Gisang, Landas, David, Gigisangan. Ayan. So, medyo matanda na po kasi kaya nakakalimot na. Anyway, so, ang ating pong pag-uusapan ngayon pupunta sa mga kagandahan ng mga pinagdiwang nating mga santo at mga anghel. Tayo po ay may mga anghel de la guardia at madalas hindi na nabibigyan ng pansin ang ating mga guardian angel. At gusto ko pong iugnay kay Santa Teresa, Saint Therese of the Child Jesus. Alam niyo po ba itong Santa Teresa na ito naging dakila? Hindi dahil sa naging missionaryo siya at nakapagpatayo ng maraming simbahan o nakapaggawa ng maraming miracle. Alam niyo po ba ang naging dahilan? Sapagkat naging santa siya sa mga maliliit na bagay. Ayan. Ano ba yung mga maliliit na bagay na yan? Okay. So, halimbawa, maliit lang na bagay ang magagawa mo kung ikaw ay nagbabiyahe at may masalubong ka na
madalas po kapag nag-travel tayo at may matraffic, nagre-reklamo tayo, di po ba? At kapag nagreklamo na tayo, ayan na, mawawala ka na ng pasensya, may inis ka na. Sa halip na mainis ka, siguro manahimik ka. Bakit kaya? Ayan. Yung iba naman na nakasakay sa jeep, minsan, kasama ko rin po na nagre-reklamo. Reklamo na, ano na naman yan? Bakit naman ang traffic dyan? Gulo-gulo na ng ating palagi tayong, yan. Ay, nako, hindi natin alam, kaya pala may traffic, minsan may naaksidente. Anong ginagawa po natin? Nakikiisyoso, di po ba? Madalas. O minsan, kaya pala may traffic, naku, may libing pala. Kayo po ba? Kapag mayroong nadadaanan kayo na may traffic, naiinis po ba kayo sa halip na magdasal sa mga namatay? Ayan, so, si Saint Therese, kapag naiinis po siya, ang kanyang ginagawa, pinagdarasal niya. There was this incident sa buhay po niya, habang naglalabas sila, kasama niya sa kumbento, mga novices, mga madre. Sa kanyang paglalaba, lagi po very reflective po siya. Yung isang madre, tawanan, at yung isang kasama niyang novice, tawanan sila, hanggang sa ahagisan siya ng bula ng sabon. Sa halip na mainis po siya, ginagantihan niya ng isang ngiti, at sa kaibuturan ng kanyang puso, pinagdarasal niya iyon. Kaya natanong ko po sa inyo, kayo po kapag naiinis kayo, anong ginagawa niyo? Katulad po ba tayo ni Santa Teresa, na ang mga maliliit na bagay ay nilalaan niya at ino-offer niya ito para sa kaligtasan ng mga kaluluwa. Ayan. Nabanggit ko po yung mga kaluluwa, kaya po wala si Ate Silvana, namatayan po sila. Pakidasal nga po ninyo si Monsignor Art Aquino. Sumakabilang buhay na po siya. Pagdasal po natin. Yan, sample ko. Kapag may naaalala kayo na namatay, o may nasasalubong kayo na patay, karamihan ang inahagis nila ay barya. Sasabihin nila, pamasahe daw papunta sa langit. Mali po yun. Hindi ang barya. Hindi rin ang malaking halaga. At hindi rin yung pagmamaktol natin o pagrereklamo kapag may traffic. Kung nakasakay ka sa jeep o kotse o makita mo may patay, tumahimik po kayo sandali. Dalhin po natin ang kaluluwa ng namatay hindi sa pamamagitan ng paghagis ng barya, kung hindi sa isang taimtim na panalangin. At ganun po ang ginagawa ni Santa Teresa. Santa Teresa, the Child Jesus, Saint Teresa of the Child Jesus. Hindi po mawawala sa atin yung minutong iyon kung hindi may merito tayo na makakamtan kapag tayo po sa halip na magreklamo dahil may traffic o dahil ang bagal ng driver o dahil kung ano pa man ang mga iniisip natin, samahan po natin, dalhin natin yung kaluluwa ng namatay sa pamamagitan ng ating taimtim na pananalangin, at kung tayo po'y tatahimik, mas marami pong mai-inspired sa ating ginagawa. Kaysa kung magreklamo tayo, maski nakaupo lang tayo doon, hindi na nga tayo nakagawa ng mabuti, nag-contribute pa tayo sa ingay, nag-contribute pa tayo sa init ng driver kasi gusto niya siyempre humarurot siya at makarating siya sa kanyang paroroonan. So mga kapatid, si Saint Therese naging missionary patron saint pa rin po siya. Hindi po yan lumabas ng kumbento, pero naging pintakasi siya ng mga misyonaryo. Kasi ganito po yung ginagawa niya. Maski nasa loob po siya ng kumbento, clausura po ang tawag doon, o contemplative. Pag sinabi po kasing contemplative, nandoon lang.
nagdarasal, at kung ano man yung mga work nila, apostolate nila sa loob. At ang special apostolate niya is to pray for the living and the dead. At lalo na sa mga misyonaryo. Kaya maski hindi po siya lumabas ng kumbento, siya po ang tinagurian na patrona ng mga misyonaryo. Kayo po, nasa tindahan kayo, nasa sasakyan kayo, nasa bahay kayo, nasa hospital kayo, nasa opisina, o kung saan-saang man lugar. Mag-isa kayo, huwag po kayong mainip. Magdasal po kayo, sapagkat sa maliit na sakripisyong magagawa natin, ay marami pong meritong matatanggap natin sa pamamagitan ng pagtulong sa mga kaluluwang nalulungkot, kaluluwang naligaw ng landas, kaluluwang nauna na sa atin, kaluluwang walang direksyon, kaluluwang nagkakasala, natutukso. So sa ating pong pagkikisa, yun ang tinatawag na we share in the salvific mission of Christ. Yan. Mamaya ipapaliwanag po natin iyon. Halimbawa, balik po tayo sa mga maliliit na bagay na ginagawa ni Saint Therese. Ang naaalala ko po noon, nung nandun pa po ako sa novitiate life, yan. Ano po yung mga pinagsasasabi ko, novitiate life, yan. Yun po yung mga stages ng kung paano tayo maging isang madre. Mayroon pong step number 1, aspirancy. Aspirancy, you are, well, trying to search if that kind of life is for you. So, nandoon ka. In ka na. Kasama mo yung mga madre, nagdadasal. Yan. Kukwentuhan kayo. Recreation. Kumakain. Formation. And all the rest. Aspirancy. Then, postulancy, nandoon ka pa rin. Kaya lang medyo malalim na. Supposed to be kung noon kapag ka nagro-rosaryo ka, pagdating pa lang ng Our Father, Hail Mary, uupo ka na kasi hindi ka na pwedeng lumuhod, nangangawit ka na. Yan, sa postulancy, medyo naiintindihan mo na, kaya i-offer mo na yung mga sacrifices mo. Novitiate life, ito na po yung mas malalim na paraan upang lalo mong makilala ang sarili mo at ang kongregasyon, kung ano man ang kongregasyon na iyong pinuntahan. So, during the time, ikaw ngayon, babad. Yan. Kung gagamitin ko po yung mga salitang natin ngayon, babad na babad ka. Ibig sabihin, kilala mo na talaga. At lubos na lubos mo nang naiintindihan. Si Saint Therese, as a novice, matindi ang kanyang hangarin na makaligtas ng mga kaluluwa. Kaya naman po, maski na ang kanyang mga kasamang mga novices noon, magmamadali silang maghugas ng plato. O kaya naman magmamadali silang maglinis ng sahig o lamesa. Alam niyo pong gagawin niya? Pag nakita niya na hindi maganda ang kanilang mga ginagawa, titignan niya yung mga kutsara, mga tinidor, mga plato, aayusin niya. Yung mga damit na nilabahan, kung nakaayos ba sa pagsampay, at kapag tuyo na iyan, tutupi niya o paplansa niya yung walang nakakakita. Para nang sa ganoon, masiyahan daw ang kanyang mga co-novices. Yun pong ginagawa niya. Pero, grabe ang kanyang sakripisyo. Sa kabila ng mga magagandang ginawa po niya, gano'n naman po tayo, di po ba? We are striving to live a holy life. Pero, sabi nga, nakaapak pa rin ang mga paa natin sa lupa. Kaya may mga, sabihin nating novices na hindi maganda ang trato rin sa kanya. O hindi maganda, o hindi mabait sa kanya. Chinichismis din siya, nandyan din po sa kumbento yung mga ganang bagay. Pero, anong ginaganti ni Saint Therese? Kapag nakikita po niya ang kanyang co-novices na gumagawa ng ganon, tayo nang ginagawa natin, gumaganti, sumisigaw, lumalaban, di po ba?
Pero siya, ano pong ginawa niya? Pinagdarasal niya. Ang pinakamalaking bagay o contribution ni Saint Therese, hindi man siya nangaral, hindi man siya naglakbay, ay ang kanyang prayer, ang kanyang silence sa kabila ng lahat. Siguro, isa din po sa dapat nating kapulutan ng aral o tularan o gayahin ay ang pagiging tahimik niya at mapagnilay at mapagmasid. Sa kabila noon, binaon niya ang lahat ng ito ng may panalangin. Kung titignan po natin ang ating mundo ngayon, para bagang sabihin natin nakaka-desperate. Gera sa iba't ibang bansa, gera sa ating bansa, gera pati na sa pamilya. Nagkakawatak-watak. Kanya-kanyang prinsipyo, kanya-kanyang pananaw, kanya-kanyang hangarin sa buhay. Ang lahat gustong yumaman, ang lahat gustong maging instant. Kaya naman may mga tumataya ng loto. Hindi po ba? Nagbabaka sakali. Pero hindi ganun eh. Mayroong lahat talagang pagtsatsaga at kinakailangan ng sakripisyo. At kahit saan man tayo, hinahamon tayo ng pagkakataon. Mamuhay tayong banal at maging sa simpleng bagay. At kaya naman po, binibiyayaan pa rin tayo ng Diyos sa kabila ng kaingayan ng mundo, sa kabila ng gusot at sa kabila ng lahat ng mga bagay na napakabilis, instant. Instant noodles, instant cafe, instant serving, fast food, etc. Pati na ang buhay ng tao, instant na. Kasi wala na yung mga nagtatanim sa kanilang bakuran. Lahat gusto bumili na lang. Kaya naman gusto na rin ng lahat, instant ang pagdating ng pera. Mga kapatid, ang nais po ng Diyos sa atin, minsan matuto tayong tumahimik. Matuto tayong slow down. Matuto tayong magnilay. Kaya siguro itong mga santo, itong mga nakaraang linggo, magmula kay Santa Teresa, the little child, little flower, puro mga simple, puro mga bata. At after that, a guardian angel. Anong sabi sa Ebanghelyo? Let the little children come to me. Mga little things. Patrona si Santa Teresa. Ang ganda. At titignan po natin, nasaan yung mga little things na nami-miss natin. Kadalasan, binibigyan natin ng importansya ang mga malalaking bagay, pero nakakaligtaan natin yung mga malilit na bagay na siyang nagiging hagdanan patungo sa kabanalan. Natanong ko po kayo kanina, ano pong ginagawa niyo pag may nasasalubong kayong mga nililibing? Hinahagisan niyo ng barya sa halip na ipagdasal? Yan. So, ito po siguro ang bibigyan natin ng pansin, yung mga maliliit na bagay. Maliliit na bagay, sa simula pa lang, ay nagiging hagdanan ito patungo sa ating kabanalan at pamumuhay na masaya. Yan. So, titignan po natin. Sa halip na magreklamo, magdasal po tayo. Tingnan natin ang ating sarili. Baka naman gusto ng Diyos magnilay tayo sa kung anuman ang mayroon tayo ay magpasalamat tayo sa Diyos. Yan. So, introduction pa lang po iyan sa ating pagninilay. At gusto ko pong bigyan natin diin ang mga maliliit na bagay. Dahil ang pinag-uusapan natin ay ang mga maliliit na bagay. Pupunta po ako sa mga maliliit na bagay na minsan ay napaka-importante at minsan hindi na natin nabibigyan ng pansin na nakaka-distract pala sa halip na makabigay ng tulong sa ating pagsamba sa Diyos. Okay? So, dasalin muna po natin ang prayer to Saint Michael.
Kasi naunang piyesta ito at gustong-gusto ko pong ibahagi ito sa oras ng temptation, sa oras ng confusion, sa oras na wala kang magawa, bored ka. Ay, boring na ka mo. Hindi ka dapat maboring kapag ikaw ay nag-iisa. Sapagkat may guardian angel at si Saint Michael ang magpo-protect sa iyo. Yan. So, ready na po kayo? Babagalan ko po yung dasal. Ito po ang dasal ni Saint Michael. Konting background po. Kung natatandaan po ninyo, there was this battle. Si Saint Michael at si Lucifer. Si Lucifer, sa halip na sumunod siya sa Diyos, nagrebelde siya. Siya yung nilikha ng Diyos na pinakamagandang anghel. Halos kawangis na siya ng Diyos. Pero anong ginawa? Sabi niya, hindi. I will not obey. I will not follow what God asked of me. So, hindi siya sumunod. Pero, tumulong at naging protector si Saint Michael. Si Saint Michael po ang siyang lumaban kay Lucifer na dati siya yung pinakamagandang angel, si Lucifer ay naging devil. Kaya naman, nais ko pong ipakilala sa inyo si Saint Michael na kapag kayo'y nangihina, natatakot, confused, nagugulumihanan, at para bagang naduduwag, tawagin po ninyo si Saint Michael at ito po yung dasal niya. Simple at napakaliit lang po. Dadasalin ko siya. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Prayer to Saint Michael. Saint Michael, the Archangel, defend us in battle. Be our defense against the wickedness and snares of the devil. As God rebukes him, we humbly pray that you, O Prince of the heavenly host, by the power of God, cast into hell Satan and all the evil spirits who prowl about the world, seeking the ruin of souls. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Samahan nawa tayo ni Saint Michael, ma-inspired tayo sa anumang ating gagawin, ilayo tayo sa kapahamakan, protektahan tayo sa anumang tukso, anuman ang takot, anuman ang agam-agam, anuman ang mga bagay na makakadistract sa atin para sambahin at purihin ng Diyos, si Saint Michael nawa ang ating magiging defender. Yan. So, napakaganda po ng prayer na ito ni Saint Michael. Ito yung ating opening baga. After ng mahabang introduction natin from the inspiration that I got from Saint Therese of the Little Flower. Okay. So, yun po yung sa ating kay Saint Michael. Ayan na. Okay. So, pupunta po tayo sa ano yung mga nabanggit ko kaninang mga maliliit na bagay. At minsan, ang mga maliliit na bagay na yan, yun po yung ating nakakaligtaan. Okay. Umpisan po natin, linggo na naman po bukas, Sunday, at magdiriwang po ng kapistahan dito sa Our Lady of Manawag. Kapistahan ng Our Lady of the Most Holy Rosary. Yan. Kapag tayo po ay nagsisimba, madalas, naghahanda tayo ng damit na isusuot, kung ano yung sapatos, kung ano yung bag, lahat ng mga paraphernalia na kakailanganin. Pero, ano po ba yung disposisyon ng ating puso? Malay mo yung misang iyon na atinan mo. Dapat ganito po yung idea natin. At para maibigay natin yung best, isipin natin na itong misang ito, baka ito na yung huling misa ko sa mundo. Yan. Kasi yung mga santo, ganun po palagi ang kanilang ginagawa. Hindi ko lang alam kung sino nga ba yung saint na yon. Kapag umupo daw po siya sa isang upuan, may inilalaan siyang isang space. At sinasabi niya, itong space na ito, para kay God. Kaya hindi siya nakakaranas na
lonely. Hindi siya nakakaranas na mag-isa. Ako naman po, hindi rin naman talaga mag-isa kasi nandiyan kayo. At siyempre, nandiyan si Mama Mary na kasama ko at ang Holy Trinity plus si Saint Michael at ang mga angel. Siyempre, hindi naman po talaga tayo nag-iisa sapagkat nandyan palagi sa atin ang ating Panginoon. So, balik tayo sa ating mga binibigyan diin kanina, yung mga maliliit na bagay. Nakakalungkot po kapag may nakikita tayong nagsisimba kung ano-ano po yung mga sinusuot nila. Alam niyo po ba, sa halip na magdasal yung ating katabi o yung ating kapwa o yung mga nagsisimba nakakakita sa atin, naiistorbo po sila. Umpisahan natin sa maliit na bagay. Puro mga maliliit na bagay pero napaka-importante po. Tingnan natin yung buhok. Minsan yung buhok, mayroon po yung mga buhok ng mga kabataan na para bagang palong ng manok. Yung nakatayo lahat at ang tigas-tigas. Siyempre, pagpapasok yan, lalo na huli pagpapasok. Naku po, ang lahat ng mga nagmimisa, nagsisimba, tumitingin. Mga kapatid, sa ating pong gagawing maliit na bagay, kung ito po ay nakakatulong, continue. Pero kung ito po ay nakaka-attract ng attention para alisin yung ating attention sa Diyos, lalo na kapag nagmimisa, pakiusap po, mag-ayos po tayo. Magsuklay at mag-ayos ng buhok. At para naman pong awa, wag naman pong iba-iba ang kulay para lang mapansin. Kaya po nag-iiba-iba ang kulay, sasabihin nila, type lang daw, wala lang. Kapag nagsisimba, sana proper. At yun po yung paalala namin sa aming mga kabataan. At siguro ito po yung inspirasyon na gusto ko rin pong ipaalaala sa mga nagsisimba, sa inyo po na mga nakikinig. Ultimo yung mga damit. Lalo na po yung mga kabataan ngayon. Hindi ko alam kung sinasadya or what. Pinupunit na po. Pinupunit na talaga. Kung hindi butas-butas, maikli. Kung hindi maikli, malinaw. Kung hindi malinaw, wala nang tali. Kung wala, di ko na po alam kung anong sasabihin ko. Whether you like it or not, nagiging instrumento kayo ng demonyo. Sorry po kung sasabihin ko po ng tahasan. Kung may mga nagsisimba, properly attire ang suot nila. At dadating ang isa dyan, malinaw na malinaw, halos kita na yung, ewan ko po kung ano yung nakikita na. At pagkatapos, napakaikli pa, patawarin po. Iyon po ay mga kasangkapan ng demonyo para ang mga nagsisimba ay tumingin sa kanya, madistract sa halip na mag-concentrate sa kanilang panalangin. Sana, tignan din po natin, ano po ba yung makakapagpadala sa atin sa langit kasama yung ating mga kapwa kung tayo ay makikita. Yan. So, tignan natin Ang mga bibigyan ko po yung mga maliliit na bagay. Pag pumunta kayo sa simbahan, may holy water po doon. Pinapansin pa po ba? O kaya naman dire-diretso lang? Actually, may holy water doon as a reminder nung pong tayo ay bininyagan. At ang tubig na yon, anong simbolo? Nag-aalis ng kasalanan. At dahil doon, paalaala sa atin, tayo'y naging anak ng Diyos. Ako'y Kristiyano. Kaya napakaganda po ang simbolo ng cross. Pagpapaalaala nung tayo bininyagan, ako ay pag-aari na ng Diyos. Ako ay sa Diyos. Ako'y anak na ng Diyos. Ako'y kapamilya ng Diyos. Kaya yung paggawa o pag-sign of the cross, sana po gaundahan naman. Hindi naman yung nagmamadali na para bang ang cross ay kapiranggot lang kasing laki lang ng ilong nila, yung sign. Diretso po yun sa noo.
May the Lord be in my mind. Maging sentro siya ng aking isip sa tiyan na naging tao sa sinapupunan ni Maria. At ang dalawang balikat, simbolo na magawa ko nawa ang lahat ng ito sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Kaya dapat bigkasin din ng maganda, in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. At sa tuwing ginagawa po natin iyon, alam niyo po ba kung anong nangyayari habang sinasawsaw natin yung ating kamay doon sa holy water? Actually, may prayer din po yun. Yung pagka-entrance sa simbahan, yung holy water, at nagsa-sign of the cross. Actually, ito yung prayer. By this holy water, may my sins be forgiven. Doon pa lang po, mayroon ng paghingi ng tawad. Kaya very significant po yung holy water, hindi dahil lang display. Kung hindi, ang bawat papasok sa simbahan ay makakatanggap ng kapatawaran. Sa simula pa lang may pagpapatawad na. Mayroon ng confession sa parte ng tao kasi humihingi siya na mapatawad ang kanyang kasalanan. At habang ginagawa yung sign of the cross, hopefully maganda and proper yung pagsa-sign of the cross, mayroon tayong pananampalataya na ang dinadasal natin, sinasabi natin, isinasa puso po natin. Kaya makahulugan ang bawat ginagawa nating mga maliliit na bagay. Sinimulan natin kanina. Pagpasok sa simbahan, tayo po, napapansin niyo po ba yung maliit na kandila o ilaw na para mapungay na pipindot-pindot na yung para bagang ang kandila ay namamatay-matay o ang ilaw ay papatay-patay pero hindi siya patay? Yun po ang ilaw na nagtatanod sa Blessed Sacrament. At kapag pumasok po tayo sa simbahan, dapat bilang paggalang, nagje-genuflect po tayo. Iyon ay ang tanda ng paggalang at pagkilala na nandoon ang Blessed Sacrament. Yan, so maliit na bagay pero napaka-importante po. Ano ang diferensya ng chapel na walang ilaw doon sa harap ng Blessed Sacrament? Ano yung, actually wala po silang tabernacle doon kapag tinatawag natin na kapiliang maliit. Ang kadalasan mayroon ay ang parokya. So tignan po natin ang mga parokya. Bakit sister mayroong kandila? O bakit sister mayroong lamp na maliit doon? Supposed to be, tayo po yung nagbibigay ng tanod doon at nagdadasal. Pero dahil alam ng Diyos, kailangan ng ating katawan ang kumain at magtrabaho, hindi po tayo makakatanod doon ng buong buhay natin. Pero at least, mayroon tayong isang oras na magsimba sa loob ng isang linggo. At yun yung Sunday. At matatanggap ang kanyang katawan. Once lang sa isang linggo ang inihiling ng Diyos. Pero kung kaya mo, di ba gusto natin araw-araw kumakain? Kumakain tayo ng may breakfast, may merienda, may lunch, mayroong merienda, may dinner, may midnight snacks. 6 po yun. Pero, binibigyan lang natin ng pagkain ng ating kaluluwa tuwing linggo. Naku, malnourished po. Payatot po ang ating kaluluwa. Tandaan po natin, ikaw at ako ay kaluluwa. Binihisan tayo ng katawan at kaya tayo naging tao, gusto ng Diyos na ipadama niya ang kanyang pagmamahal at naging tao siya para makasalamuha natin siya. Pero matigas ang ulo natin, ginawa natin, pinako pa siya sa krus, namatay siya at hindi natin talagang lubusan nakilala. Pero makulit din ang Diyos, sabi niya, mananatili ako sa piling niyo. Nanatili po siya sa Blessed Sacrament.
Kaya naman, gusto ng Diyos na palagi tayong makasama at yun ay magaganap kung tayo ay magsisimba at magko-communion. Yun. Kaya po mayroong tabernacle para sa mga hindi makakasimba, lalo na yung mga may sakit, makapag-communion. Kung may kakayahan ka, may paa kang malakas, makakasimba ka, pwede kang magsimba. Wow! Best gift na mabibigay mo sa iyong kaluluwa. Receive Jesus in Holy Communion. So, yun po yung ating pinakadakilang regalo sa ating sarili. Huwag niyong sukatan na, sister, nagsisimba naman ako tuwing linggo, pero busy ako. Naku, payatot po ang kaluluwa niyo pag ganun ang sagot ninyo sa akin. Tayo po, sabi ko kanina, 6 na beses na kumakain. Mayroon pa tayong midnight snack sa gitna at mayroon pa tayong snacks mismo. Ang ating kaluluwa, kumusta naman po? Kailangan po natin siyang pakainin. At yun ang hiwaga ng Diyos kung bakit pinili niyang maging tinapay, maging hostya, at manatili sa Blessed Sacrament. Hindi siya malayo. Hindi tama yung kantang From a Distance. Hindi Nandyan siya. Kaya lang tayo yung lumalayo. So, tignan po natin. Ano pa yung mga maliliit na bagay na namimiss nating bigyan ng importansya? Pagpasok natin sa simbahan, make the sign of the cross properly. Ito po yung madalas at hindi alam ng lahat. Sister, pag nagmimisa, saan po ako magje-genuflect na? Sa altar or sa Blessed Sacrament? Ayan. Napapansin niyo po kapag papasok na ang pare. Papasok pa lang siya. Magbabaw siya. Hindi pa nagmimisa, ha? At kami rin po, maski kapag hindi pa nagmimisa at nandoon yung altar at nandoon yung Blessed Sacrament, nakikita namin nandoon yung Blessed Sacrament, as a respect, nakatingin ka sa Blessed Sacrament at nagbabaw or nagje-genuflect. Ngayon, may misa na. Nagsimula ng misa. Kung ma-observe niyo po, bakit tinahalikan ng pare ang altar? Okay. Inahalikan po niya sa simula ang altar sapagkat ang altar ay ang nagiging body of Christ. Katawan na po ni Kristo iyon. Kaya ang altar, kapag walang misa, hindi po dapat, ulitin ko po, hindi dapat papatungan ng kung ano-ano. Bakit? Iyan po ay ang naging table na kung saan pinagdiwang ang misa at sa oras na magmisa si Father, ang table ay nagiging katawan ni Kristo. Body niya. Kaya naman ninahalikan po niya. At habang nagmimisa, kung mapapansin ninyo ang mga magbabasa, first reading, second reading, or intercession, o ang mga mag-o-offer, magbabaw po sila sa altar, hindi na sa tabernacle. Bakit? Nandoon na po si Kristo. At sa oras na magmisa si Father, maski si Father ay bata o matanda, siya na po, o tinatawag natin, alter Kristo. Siya na po ay nagiging si Kristo. Ibig sabihin, hindi tayo nagdadrama-drama. Kung hindi, ang salita ni Kristo kapag sinabi niya, this is my body, this is my blood. Ano po yung kailangan doon? Yung ating pananampalataya. At kaya naman sa ating mga Katoliko, kapag natapos po yung misa ni Father, kung titignan po natin, yung hostya, yung host na consecrated, na after ng Mass, hindi po ibabalik sa plastic, hindi ilalagay sa Tupperware,
o hindi ilalagay doon sa aparador. Yun po ay katawan na ni Kristo. Kaya naman, hindi po ibabalik doon kung hindi doon sa tabernacle. And after the Mass, isususi na po yung tabernacle. Sapagkat bilang paggalang at ang simbolo ng kandila o ang lamp na hindi pinapatay hanggang nandoon si Jesus sa Blessed Sacrament. Ngayon, tapos na ang misa, sister. Wala na si Father. Mag-isa na lang ako. Saan po ako titingin at magje-genuflect? Doon na po sa tabernacle. Maliwanag po. Yun yung mga maliliit na bagay na minsan nakakaligtaan natin. Ngayon, tatanungin ko, Sister, pwede po ba? Gutom na po ako uhaw na ako. Or may emergency akong tatawagan. Nasa simbahan, pwede ko pong sagutin o tawagin yung aking kausap. Kayo po. Bilang paggalang, Diyos ang nasa tabi nyo. Kayo po ba'y kakain dyan? Kayo po ba'y iinom dyan? Kayo po ba'y makikipagtsikahan sa kaibigan nyo? Gaano man kaimportante yung sagot nyo sa cellphone? Hindi po, di po ba? Kung ang kausap nyo ay ang president o ambasador ng, sabihin natin, ambasador ng Amerika, baka magmamadali ka pang magbibihis ng mas maganda. Ganon din po ang ating dapat maging trato kapag nasa simbahan tayo. Walang nakakakita, pero Diyos ang nakakabatid ng lahat. Kaya mga pumapasok sa simbahan, paalaala po, tanggalin din po yung sombrero. Hindi po kasi proper. Kung ikaw ay pupunta sa isang, sabihin na lang natin, isang bahay, o maski na sa opisina ng presidente, nakasombrero ka, tatanggalin po ninyo, di po ba? Ganyan po ang dapat na maging attitude natin. Ang simbahan ay bahay dalanginan. Pag sinabing bahay dalanginan, hindi na tao, kung hindi yung paggalang mo sa Diyos na nakakataas sa higit pa sa presidente o ambasador. Kaya naman, ang dapat pong maging attitude natin, paalala po, bukas linggo na. Check po natin. Baka sabihin natin, kasi sister, yun ang nakikita ko. Kasi sister, yun na yung nakaugalian ko. Kasi sister, yun na yung sanay ko. Hindi po tama. Maski nasanay kayo, hindi po maganda. Sapagkat ang simbahan, gaano man kaliit, may nakakakita o wala, may CCTV o wala, nakikita po tayo ng Diyos. Sapagkat kung ano yung trato natin sa Diyos, balang araw, ganun din ang gagawin sa atin ng Diyos. Kaya kung hindi po tayo familiar sa Diyos, abay sa simbahan, kumakain ka, nagse-cellphone ka, nakikipagtsikahan ka, nakikipagkwentuhan ka, ang damit mo ay parang galing kang nag-basketball. Naku, mukhang naalala niyo po yung sa gospel, nag-invite ang hari, inutusan niya yung kanyang mga katiwala, sige, mag-imbita kayo. At may mga dumating, kaso, yung iba, dumating, kaya lang hindi po properly attire. Yung kanyang damit hindi akma sa okasyon. Tinaboy po. Pinalabas. Balang araw, kung hindi po tayo mag-aayos ng kung ano yung nararapat, baka sasabihin sa atin ng Panginoon, labas ka. Hindi ka nararapat. Kapag tayo po ay pupunta sa simbahan, linggo na naman po, yung nararapat ang isuot po natin, yung ating attitude, yung ating disposisyon. Alam mo, magsisimba ka, magdadasal ka, siguro i-off or i-silent mode na muna yung cellphone natin. Ano po? Pwede naman madala siya, okay. Wala namang bawal. Kaya lang, ihanda na natin yung ating sarili. Ihanda na natin yung ating puso. Kung tayo po ay pupunta sa party, inahanda natin yung ating sarili.
nagpapaganda tayo, pati yung damit natin, pati na yung ating kung sino yung mga makakatabi, ano yung kakainin, ano yung kulay ng bag ninyo. Ganon din po sa simbahan. Magsisimba tayo. Ano yung ating ihahanda? Misa ito. Kailangan. Ano yung mga gusto kong ipagdasal sa Diyos? Ano yung dapat kong ipagpasalamat? Uy, anniversary pala. Uy, patay na pala si Kwan. Uy, pagdadasal ko. Siguro, iyon po yung dapat nating ihanda. Sapagkat, lahat tayo, balang araw, magbibigay ng account sa Diyos. Nasabi ko kanina, mga malilit na bagay. Pero kung nakakagawian na natin, nakakasanayan na natin, mahirap na pong alisin. Pero bago pa mahuli ang lahat at sasabihin sa inyo ng ating Panginoon, naku, hindi ka naka-attire, hindi ka naka-properly attire, doon ka, labas ka, hindi ka kasama. Naku, nakakalungkot naman po yun. So sana, tignan po natin ano yung ating disposisyon kapag tayo nagmimisa. At ito pa, ang gusto ko pong ipakita sa inyo. Madalas, kapag nagmimisa, palingon-lingon sa kung saan-saan. Unless yun po yung sign of peace. Of course, babatiin natin yung ating mga kasama o mga katabi. Pero kapag tayo po ay nagsisimba, bago pa lang magsimula ang misa, dapat iset na po natin yung mood o yung atmosphere of prayer. Hindi na po tayo makikipagkwentuhan, sasara ng cellphone or off or silent mode. Ibig sabihin, yung silence ng bibig natin ay makakatulong para magkaroon tayo ng internal silence. Para ma-inspired ka lalo, ikaw mismo natatahimik, ay nagiging isang testimony po. Nagbibigay ka ng good example sa iyong katabi. At dahil dito, naku, ang taong makakatabi mo sa ayaw at sa gusto mo, magagaya, natatahimik din. At ang magandang attitude po, kaya nga may mga iba't ibang gesture na sinasabi yung commentator eh. Stand, sit down, kneel, or mayroon po tayong sinasabi minsan, pause for a while. At ang attitude po, actually, kapag tayo po ay nagninilay-nilay, nakakatulong po yung external silence at interior silence. Ano po yung magandang position? Of course, hindi naman po yung nakakabesa, nakakalungkot yung parang, hindi ko po alam kung parang nanonood sila ng sine o kausap yung barkada. Yung nakataas pa yung paa, ang tawag yata po doon D4. Hindi po proper na ganun ang upo natin pag nasa loob ng simbahan at nandyan ang Blessed Sacrament. Ano, para bagang barkadahan tayo, Lord. Kawawa naman si Jesus. Pag ganun pong sinanay natin, ito pong mangyayari. Dahil hindi natin naintindihan, may mga anak kayo, gagaya din. Ay nako, sayang. Sa halip na lumuhod kayo o umupo kayo ng maayos, o dinadala nyo pati na yung kaluluwa ng mga nakakakita sa inyo. Ganun po. Sabi nga nung kanta, tayo pong lahat ay may pananagutan. Tayo pong lahat ay may responsibilidad. Responsibilidad mo sa iyong katabi, sa nakakakita sa iyo, malayo man o malapit, sa nakakarinig sa iyo, malayo man o malapit. Kaya nga po, ako palaging nagdarasal, sabi ko, ano man po ang nasasabi ko dito, sana ma-inspired ang mga tao. Kung hindi man, patawarin mo po ako, Panginoon. Sana hindi ako nagdulot ng iskandalo o maling turo. At sana, lagi, ito yung gusto ng Diyos, na may madala akong isang kaluluwa man lang sa langit, araw-araw. Yan ha, hindi na isang iglap, 10 kaluluwa kaagad. Mahirap po yun. Ang kailangan po natin lagi talaga tayong isipin, mamuhay, at alalahanin na nasa presensya tayo ng Diyos.
Mag-isa ka o may kasama ka, lagi nating isipin na nandiyan ng Diyos. So, yung ating pong posisyon, yung mga iba't ibang posture, nakaupo, may nakakakita, lalo na sa simbahan. Iwasan po natin yung pagte-text-text. Nandyan tayo sa loob ng simbahan, nagte-text, labas ka muna. Mas maganda pa po yun, sasabihin mo sa kaibigan mo o sa katabi mo, ay sandali lang, lalabas ako sandali. Pero, sandali lang po pero kung nagmimisa na, ay mas magandang patayin mo o kaya naman silent mode ang iyong cellphone. Kapag nagmimisa na po, hindi yan katulad ng seminar. Pag nagmimisa po, hindi mo sasabihin sa class, sasabihin mo na, Lord, may I go out? Hindi po Hindi na po dapat tayong lalabas. Kapag tayo po ay nasa intimate na ugnayan sa Diyos, hindi po pwede. Lalo na sa pare, sasabihin ng pare, excuse me may I go out? Siyang nagmimisa. Pangit po, di po ba? Kung sa pare, pangit. Lalo na rin po sa atin, maski hindi tayo yung nagmimisa. Sapagkat bawat isa sa atin ay may pananagutan, may responsibilidad sa Diyos at sa ating kapwa. Kaya naman po, niisip niyo po dapat palagi at iisipin natin palagi. Pag tayo nagsisimba, nasa presensya tayo ng Diyos. Kaya nga yung ibang mga commentator, sinasabi po, let us place ourselves in the presence of the Lord. Put ourselves in the presence of the Lord. In the presence of the Lord. Hindi kung sino yung katabi ko. Sapagkat, sa oras na magmimisa, at ang misa po ay ang highest form of prayer. At wala nang iba. Hindi ang rosaryo pwedeng ma-interrupt. Pwede pong putulin. Nobena, pwede rin pong putulin. Or, mga chaplet, Saint Michael or sa Divine Mercy, pwede po. Kung ikaw ay talagang there's this necessity na you have to go for may emergency, pwede po. Pero ang misa, tapusin po. Kaya ini-encourage namin ang mga bata, huwag magdala ng pagkain maski tubig. Mga magulang, kung sakali po kayo po ay may mga bata maliliit, sanayin po sila, huwag bibigyan maski candy. Sabihin po natin, nakikita tayo ni Jesus. At gusto ni Jesus na magdasal ka, nandyan siya sa altar. So, yun po yung ating way na ma-educate natin yung mga bata sa mga maliliit na bagay. Sabihin mo, ay sister, maliit lang naman to bata naman siya Nagsisimula po dyan ang katisismo sa mga bata. Kung sinanay ng magulang, bibigyan siya ng pagkain o candy o tubig, uulitin po yan ng bata. At yung ibang mga bata gagaya at hihilingin sa kanilang mga magulang na bigyan sila ng pagkain, aba, kayo po ang nagpahamak sa bata. Sabi nga ng gospel, I think last Thursday po ata iyon or last week pa yata. Huwag tayong maging iskandalo. If kung makaka-iskandalo tayo, better for us na hindi na tayo gagawa ng isang bagay. Kasi napahamak ang kaluluwa ng taong makakakita sa atin. So, yun dapat po natin gagawin ay magbibigay tayo ng isang magandang halimbawa sa mga nakakakita sa atin. Okay? So, yun po, mula sa simula ng misa, mga maliliit na bagay, mga position, mga posture, at yung sa second part ng misa. Bago po tayo pupunta doon, dadasalin po natin yung prayer for the clergy and consecrated men and women. Nasa second part na po tayo. Prayer for the clergy and consecrated men and women. O God, most loving Father, with your spirits,
O God, most loving Father, with your priests and those who consecrated their lives to you, may we be fully and ever united to Christ. May they be our constant guides in this oneness with you through prayer, the Eucharist, and personal conversion. We have sinned and we have failed in so many ways. There are many brothers and sisters in our midst who continue to suffer. They hunger for thirst, justice, and truth, for charity and solidarity. We pray that we may become bearers of the gospel that transforms lives as we reach out to our suffering brethren. We pray that the gospel may urge us to action, to witness, to charity and compassionate service. Together, may we all be renewed and learn how to be servant leaders for the gospel of Christ. Like him who rose from the table to wash the disciples' feet, may we too rise up to the challenge to take care of the poor and the weak, to be always approachable rather than untouchable, and to imbibe the odor of the sheep. May our young people who are discerning the gentle call of the Lord to serve be filled with courage and determination to follow you in service with humility and love. With Mary, star of the evangelization, may we continue to be instruments of the gospel in our country and in the world. Amen. Our Lady of Vocation, pray for us. So nakatapos po yung ating pagbabahagi ng unang bahagi sa halaga ng misa sa mga maliliit na bagay ang ating pong binigyan ng pansin. Okay, so pupunta po tayo sa second part na makikita natin yung mga maliliit na bagay kapag po tayo ay nagdiriwang ng Eucharistia o nag-a-attend ng celebration of the Lord's Supper. Actually, marami pong pangalan ang Santa Misa, Eucharistia, the Lord's Supper o yung Cena na tinatawag. At ito po ay ang unang misa na ginawa ng ating Panginoon noong huling hapunan, nung siya mismo ang nagdiwang. Kaya naman po, ito yung paulit-ulit na sinasabi niya, do this in memory of me. At sa ating pagdiriwang ng Eucharistia, ating pong nakakasama ang ating Panginoon sa banal na misa. At ang pagbabahagi na ginagawa po niya ay ang misyon niya na tayo ay kanyang makasama, maligtas, makabahagi. Kaya naman, ang pagbibigay po niya ng kanyang katawan at dugo. Sa second part, mayroon po tayong tinatawag na una, Liturgy of the Word. At yung ikalawa, Liturgy of the Holy Eucharist. At kung saan, yung Liturgy of Communion, na kung saan sa ating pong pagtanggap sa kanyang katawan, mararamdaman natin yung kanyang presensya. Okay. Babalikan ko po pala yung mga pagbabahagi natin sa mga kanta ng misa. Dapat po mayroon tayong participation, katulad din po ng mga pagsagot. Kaya ini-encourage ng commentator na tayo po kapag sumasagot tayo, hindi lang tayo nakatayo doon. Kung hindi, kung kakanta tayo ng Alleluia, buong puso po tayong umawit ng Alleluia. At kung kakanta tayo ng Santo, yan, napakahalaga po ng Santo na mga kinakanta natin. Kung paano ang entrance song, bakit may mga entrance song po tayo para to open formally. Ito na yung celebration.
Ang sabi nga ni San Agustin, ang umaawit ng ang nagdarasal ng buong puso at taimtim ay umaawit ng doble at ilang beses pa. Kaya naman, kapag tayo po ay nagsisimba, nawa, ang ating pong pag-awit ay tanda ng buong-buo nating pananalangin at buong-buong pagpuri sa ating Panginoon. Nakakatulong po ang mga awitin sa panalangin kapag tayo po ay sama-sama. Kaya naman, nandyan yung choir para mag-guide, maaring silang mamuno, pero as much as possible, sila po ang magiging gabay sa atin para makasagot, makatugon sa ng parte ng misa. Okay. Kung tayo po ay papasok sa misa, may entrance song. Well, kung ordinary, minsan wala. Okay na rin po. Pero as much as possible, yung Alleluia or yung sa Salmo, maski sa linggo man lang dapat kakantahin po yung Salmo. Yan. Pero kung hindi marunong umawit yung mga commentator, ini-encourage na lang maski na i-chant po, i-chant. Sana dapat ganun yung gagawin natin. Maski na i-chant na lang natin yung mga sagot sa misa. Ano po yung posture natin? Kung mapapansin natin yung position, may nakatayo, may nakaupo. Pag binabasa po yung first reading, nakaupo po tayo dyan. Second reading, nakaupo para mapakinggan. Third, at ito po yung gospel na nakatayo. Ibig sabihin, hinahamon tayo na isabuhay at lalong buksan ang ating isip, ang ating sarili, ang ating puso na talagang katulad ng isang sundalo. Nakatayo ang sundalo pero ready yan siyang tumakbo. Gayon din po ang ating posisyon sa oras na binabasa yung ebanghelyo. Talagang parang handa kang isabuhay mo. Yan. So makikita po natin na talagang inahamon tayo ng ating Panginoon na tularan siya sapagkat iyon ang halimbawa na ibinigay niya sa atin. Kaya makikita po natin yung difference na po. Ang hamon naman sa atin, kapag tayo ay tapos na ang misa, ano yung sinasabi ng pare? Humayo kayo at isabuhay o taglayin ang pagpapala ng Panginoon. The Mass is ended, do the same. Gawin natin kung ano yung ginawang halimbawa ng ating Panginoon. Hindi tapos na ang misa, o di tapos na, wala na akong gagawin. Balik sa paggawa ng kapalpakan o kalokohan. Hindi po. Inahamon tayo, pagkatapos nating magsimba, isasabuhay natin kung ano yung inahangad na maging tayo ng Diyos. Maging ano? Maging santo. Be perfect, sabi nga niya. Be perfect, as I am perfect. Sister, mahirap yan. Hindi po. Kung ikaw ay isang tindera, huwag kang mandaya. Yan. Kung ikaw ay isang pulis, huwag kang mangikil. Kung ikaw ay isang doktor, huwag ka namang maningil ng mataas. Kung ikaw ay isang nanay, huwag mong pagalitan palagi ang iyong anak. Mahalin mo. Kung ikaw ay isang estudyante, huwag kang magkating at huwag kang magkopya. Mangopya ng mangopya. Iyan po yung paraan para tayo maging banal. Janitor, janitress, engineer, president, ano ka man. Ikaw ay tinatawag ng Diyos na maging banal. Pari, madre, may asawa, matandang dalaga, matandang binata, lahat po tayo. Ano man ang ginagawa natin, pagkatapos ng misa, hinihingan tayo ng Diyos na maging banal. Sa paanong paraan? Maging banal. Kung anong bukasyon ang meron ka. Kung isa kang katulong, gawin mo ang iyong trabaho ng may pagmamahal. Kung isa kang isang empleyado sa isang opisina, gawin mo ang iyong trabaho nang mayroong ka talagang malasakit sa iyong trabaho. Sa opisina at lahat ng mga ginagawa mo. Hindi tayo magiging
banal dahil gagawa tayo ng maraming miracle. Hindi po, ang miracle na magagawa natin kung ikaw ay nagluluto, sarapan mo ang iyong pagluluto. Kung ikaw ay tagahugas ng plato, hugasan mo ng maayos ang mga inugasan mong plato. Kung ikaw ay tagawalis sa kalsada, magwalis ka ng mabuti. Hindi yung reklamo ng reklamo. So, yun po yung mga paraan kung paano tayo magiging banal. Okay? So, dadako na po tayo sa, hopefully, wala akong mga na-miss na mga maliliit na bagay. Bago po tayo tumanggap ng communion, ito po yung napapansin ko sa mga kabataan, lalo na pag pipila na po tayo, dapat may interior silence and reverence. Sana mabalik nga. Ako po, favor ako sa mga nagsisimba na nakabelo. At mayroon akong nakikita ngayon na binabalik. Sana mas marami pa po. Mayroon nagbabalik na po ng nakabelo kapag nagsisimba. Kasi makikita po natin yung kahandaan. Handa sila talaga. Alam nila kung saan sila pupunta. Kapag magko-communion tayo, nandiyan na yung may mga kabataan po ako nakikita, nagsi-cellphone pa, magko-communion na. Nakakalungkot. Hindi nila naintindihan sino ito na kanilang tatanggapin. Wala na yung paggalang. At yung ibang mga simbahan, nandyan pa po, if I'm not mistaken, sa katedral, sa Dagupan, may mga lumuluhod pa rin po. Or dito sa Manawag, may mga lumuluhod. Supposed to be, kung talaga pong kilala natin, yung interior silence ay kakailanganin natin at gagawin natin mula sa pagtayo natin, interior silence, at nakahanda na yung ating mga kamay. Kung sa tang or sa kamay, pareho po dapat na nakahanda iyon. Kung ikaw ay tatanggap sa kamay, syempre, ang nakataas ay ang kaliwang kamay at ang nasa baba ay ang iyong kanang kamay. Kung sa tang naman, nakahanda ka rin na, of course, nag-toothbrush ka. Siyempre, malinis yung dila. May mga iba po kasi pag nagbibigay kami ng communion, kung ano yung kinain, nandyan pa. Sorry to tell you parang wala pong paggalang. Opo, parang walang paggalang. Hindi ka man nag-toothbrush. Sa tang mo pala tatanggapin ang Holy Communion. So, sana may kahandaan po. Yung iba naman, ng mga estudyante, ang dudumi po ng kamay. Kaya minsan sa dila ako na rin lang nilalagay at hindi ko binibigay sa kamay, sa palad. Ano yung paggalang na maibibigay natin kapag tayo nagko-communion? Kaya naman, ang lahat ng mga posture o preparasyon kapag bago tayo mag-communion, inahanda tayo. Mapapansin niyo po, sa pagkanta ng santo, nakaluhod tayo doon. Bakit? May tinatawag na prayer doon during epiglesis o yung pag-invoke ng Holy Spirit at sa oras na ipapatong na ng kamay ng pare doon sa altar o yung nandoon na sa altar yung bread and wine at ang kamay ng pare i-extend niya. Yun po yung tinatawag na epiglesis at ang hostya ay hindi na ordinaryong hostya or bread kung hindi magiging katawan ni Kristo. At ang wine ay hindi na po ordinary wine kung hindi ang dugo mismo ni Kristo. Kaya sa oras na dasalin po yun ng pare, ang espiritu, bababa ang espiritu at ang tinapay at alak ay magiging katawan at dugo ni Kristo. Hindi po natin nakikita, nakapalibot po doon ang mga anghel. Pulutong na mga anghel. They adore Christ. They adore the body of Christ. Kaya, invitation sa atin, as much as possible, luluhod po tayo sa oras ng consecration. At habang tayo po'y nakaluhod, ang pare, patuloy na naka-extend ang kanyang kamay at nagdarasal po siya. Yung formulang dinadasal niya doon, siya lang.
Hindi po tayo dapat sasabay. Maski na kapag ang dasal o ang kantang kinakanta ng pare, through Him, with Him, and in Him, in the unity of the Holy Spirit. Sa pare lang po yun dapat. Liturgically, yun po yung tama. Kasi dasal pa rin po yun ng pare. Oh, glory and honor is yours, Almighty Father, forever and ever. Anong sagot ng tao? At dapat, dito po ay malakas. Pag sinabi po natin dito, Amen, dapat ito po ay malakas at kumbinsido at mayroon po tayong inaawit. Supposed to be doon, talaga awit siya. Awit siya. Kaya yung Amen, Amen, Amen. Grand Amen ang tawag nila doon. Yun po ay sasagot ang lahat. Kaya napaka-importanting maintindihan po natin. Hindi naman po kasi kami tinuruan eh. Kaya nga po pinapaliwanag natin yung mga maliliit na bagay minsan, yun ang nami-miss. Hindi na nakikita. Yung parting pagsagot ng amen na yun at doon po talaga bibigyan ng importansya na ay, ako'y naniniwala, ako'y nananampalataya, ako ay talagang kumbinsido, ito yun. Ito yung katawan at dugo ni Kristo. Yun po yung pagpapahayag natin ng amen. Ako ay naniniwala. Kaya naman po, sa ibang lugar, ipinaliwanag, during amen, doon pa lang dapat tayo tatayo. Doon pa lang natatapos yung pagluhod during consecration. Hindi pa tayo tatayo doon sa kasi kakantahin ng pare or dadasalin niya through Him, with Him, and in Him. Dapat nakaluhod pa po tayo doon. At pagkatapos na masabi yung amen at aawitin yung ama namin, nakatayo tayo sa ama namin. Yan. So yung iba po kasi confused na ako, sister, hindi ko alam. Kasi sa Manila ganito, kasi sa probinsya ganyan. Yan. Ipinaliwanag po, noon kasi ang mga obispo, humingi sila ng pahintulot na tatayo. Pinaliwanag ngayon lately na actually ilang taon na pala, hindi lately, sorry, hindi po, matagal-tagal na rin, dapat nakaluhod pa rin po kapag kinanta o dinasal ng pare yung through Him, with Him, in Him, and the unity of the Holy Spirit, o glory are yours forever and ever. Amen. So after ng amen, tsaka tatayo, unless kayo yung choir, of course, nakatayo kayo doon sa may amen. Okay? Ayun, yung bago naman po matapos yung misa, dapat ang mga bata, hindi po ini-encourage ang mga bata after communion, aalis o lalabas na. Hindi pa po tapos